Samantala, nagkumpiska naman ng hari ng pulisya kasama ang PDEA Regional Office 1 ang nasa 57,800 pesos na halaga ng hinihinalang shabu na magkakasunod na isinagawang bypass operation. Unang nakumpiska ang nasa 1 gramo ng hinihinalang shabu sa barangay Salanap, Pinili na may kabuang halaga na nasa 6,800 pesos. Sunod naman na nakumpiska ang mga nasa 3 gramo ng hinihinalang shabu sa Solsona, Ilocos Norte na nagkakahalaga naman ng 20,400 pesos. Habang nakumpiska rin ang nasa 4.5 na gramo ng hinihinalang shabu sa Lawag City na nagkakahalaga naman ng 30,600 pesos. Nagresulta naman ang magkakasunod na operasyon sa pagkakaaresto ng 4 na individual. Samantala, nasa kustodiya na ng pulisya ang mga naarestong individual. IFM News. IFM News. IFM.